Hey guys, and welcome back to my channel. So karon atong imong tutorial ang kanta sa Missing Filemon nga Okay Ka Lily. So una ta sa intro. So ang first na chord kay G. So mali sa G. Sunod kay A minor. So A minor. Sunod, D. So, ang D, pwede ingani. Pwede na po ingani. Then, after ani niya is G. Balik sa G. Then, D7. So, D7, improvise rin nga D7. So, kung D ni siya, nga itong D7, kuha lang ning middle finger. Or pwede na pala na po. Then, strumming niya, isingani lang. So, down, up, down, up, down, up, down, up, down. Down, up, down, up, down, down, up, down. Then, let's have the verse. So, sa verse, ang first part nga chord pattern is pareha sa intro. So, G, A minor, then D, then G, then D7. Unya, second part is G, A minor, D, then G. Then, after na sa G, pasod na sa chorus is G7. So, ang G7, so G siya, G7 is kani. Pasa-pasa akong papa sa nag-edad ako 5. Ako kumunga panggaon sa mga akong igsuon. Then, so nakato sa chorus. So, sa chorus, ang chords na gagamit first is C. Sunod kay G. Sunod after sa G is E7. So, money E7. So, then is A minor. Then D. Then G. Then after sa G is G7. Then mabalik lang ka sa chord pattern. Pero sa last part, after na sa G, is mo D7 ka. So bali ni siya sa verse, D7 una, sunod mo G7. So kani, G7 na po yun na usa mag D7. Pasa-pasa akong papa sa nag-edad ako 5. Ako kuno nga panggaon sa mga akong igsuon. Okay ka, lili akong ukulele.
sa akong kalay. Ikaw mo pa'y okay ka, lili akong ukulele. Kanunay, ikalang gamay. Then, suot na pud ka sa second verse. Then, mura na siya nga chord pattern nga gigamit, pero sa last chorus, inyong balikon kaduha ang kaning kanunay higalang gamay. So, silbay mo ni last chorus. Okay ka, lili akong ukulele sa akong kalay. Ikaw mo pa'y okay ka, lili akong ukulele. Kanunay, ikalang gamay. Kanunay, ikalang gamay. So, mao to ang kanta nga Okay Ka Lili by Missing Filemon. So, sa katong wala pa nakasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So, naatay math tutorials, naatay guitar and ukulele tutorials, ug naapod tay DIY projects o DIY repairs. So, thank you for watching and see you next time.